Hey guys, welcome to my YouTube channel. And gagawa tayo ng unboxing mini tripod. Para sa mga nagsisimula pa na mag-YouTube, kailangan itong mini tripod para mas gumanda yung quality ng vlog. At bubuksan na natin itong mini tripod. At galing kay Ate Caro. Thank you, Ate Caro, na nanonood. Yan. Buksan natin. At yan. Ito yung tripod. Yan. Yung tripod. Tapos ginagano. Yan itong mini tripod. So, ito na po yung mini tripod. Ha? May mga gamit na ako ngayon sa vlog. At thank you kay Ate Caro. And thanks for watching. If you like this video, thumbs up and don't forget to subscribe to my channel. See you guys in the next video. Welcome.